Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ko na mga maranaw sa hindi na mga rinarinaw tanong. Siya ko na di ko kurmatan na kay Hadis City Ali ha. Lagi ko mambo Haji Ali ha. Lagi kon Haji Ali akan dipresusang ko ano suara niyan. Munad na rin so kakikilala ko na gusto ka tawingon. Dasal ako na rin kung makiragamasta mo kada ito apagusturan ay dua. Sagi kung mambulab-lab o maunda makiraga. Gaya ko na mga maranasan na para binisi ko lab-lab o makiragamasta mo. Ginang ko na rin so kalalamitan ron na Haji Ali ay nakati na pamamakinggan ka sa titang kanya bin sa sudisawas lama. Dila sana ulakan Anoray nuna ko so gedungan di deungkong saya ko sa kamote sana ulakan kuno ako arong berlay diniyan Selandirong ka pembulungan sana ulakan Si alia dula bela baken Enade kade na papanganda mesana ulaken Malina so tandu yang yai nama itae ay pikiran ka na sana ulakan Naayaray nung kurak ka idulabakan Inaaya ko di katawal ni sana ulakan
Sabi so langit na gusto lupain. Dua kay nakalipati na sana ulakin. Sa kayang ginawa itla ay dulab-labakin. Nakakagi sa buta kay sana ulakin. Pasay dit ay dulab-labakin. Tadi na pangginata sana ulakan. Palit lapit relay kuda dulab-labakan. Papagiron o tatadene sana ulakan. Pakai tangan naya piai pikiran kain. Ubaswau makira sana ulakan. Ini sesapat nasa kong pagay. Nasa kadeni ka ugene sana ulakan. Patamana na sairan tapos ako kiginawain. Kade na papangan demay sana ulakan. Demi kau nalab-labakin. Nakay na pasad tayo sana ulakin. Isa pa iyayin tamay na din na pangrinatan. Sa katamanan ay sana ulakin. Ako kayang ginawa itahaziliyakin. Kaya inubay bunay na lab-labakin. Patang sawaw sa lay makanong karanun